Hello guys, to this video guys, magkuhan na po ito guys, washing na po ito guys, pinaghaking labungon guys, araw washing tubig kayo mapuno ang kuhan guys, bagay hinikin tubig guys, tubig kayo mapuno ang washing, hinikin tubig si hinaya. Labah na puntaan niya kay haglabunon. Washing na sa ta, washing kay haglabunon. Well, hindi mapuno guys, baka hindi kay tubig. Hindi mapunduhan no. Hindi kay tubig. Washing soap powder. Mapuno hindi kayong tubig. Okay guys, thank you for watching guys.